So, hawak na natin yung result ng kanyang x-ray. So, actually, mostly, yung iba, pag nagpapa-x-ray, yun yung ano, yung pinaka tag rito. Parang negative na ano, yung malaking ano. Dito, meron na siyang result. So, It's DJ. Good morning mga mom. Kamusta ka na? Pagpakaramdam? Napikil na sad siya oy. Pagsuot na ako sa short. Pag nagloko. Okay. So for today's video, ito na nga. Through the generosity and help and support of Madam Franz, binigyan kanya ng binigyan kanya ng pampa-x-ray to verify para ma-double check natin kung ano talaga yung nararamdaman mo o saan ang gagaling yung sakit. It's either baka sa bugbog, pero syempre, let's pray and hope na wala masyadong major or serious damage sa loob. Pero okay lang yan, dito naman tayo. So sa ngayon, dito si Macron will assist us. Nandito kami sa Hasaan Hospital. So ang kailangan muna natin, mag-request tayo ng Bayad muna. sa cashier muna tayo. Tapos bago tayo Sa cashier tayo, no? sa cashier po, no? Punta ka doon sa ibaba, ano ka na ng request, bayad ka lang din. Okay. Oo. Thank you. Bravo. Wala naman. Ayan, papasok na kami ngayon sa loob ng hospital. Pupunta tayo for x-ray room. Nandito na yung x-ray room. So, hintayin natin si Macron. Hintayin natin dito. Di ba sabi mo kanina, kumikirot siya kapag hindi siya short ka. Pero nung, Wala, uy, karoon mong ganyan, napikil. pero nung may nakita kang lalaki sa labas, Biglang nawala. apakaharot mo talaga ni Yaya. Ayan na siya, Macron. Ayan. Bye. Amin naman na yung bag mo. Ayaw niya po ipahawak yung bag niya. Together with J. Ford, sinama namin siya. Ayan, actually, ngayon, hindi talaga kami dapat magpapa-x-ray kasi ayaw talaga ni Anseng. Yan talaga yung gusto niya. Gusto niya na lang parang inuman ng pain reliever. Sabi namin, kailangan natin makasigurado na kung saan nanggagaling yung sakit. Kung sa bugbog lang or baka kasi dito siya sa bandang puso, sa ilalim or sa bandang ribs, kaya masakit siya. So, ayun. Actually, hindi niya, meron naman pa siyang extra pera, kaya lang since meron kasi siya mga obligation na kailangan bayaran. So, parang iniinda niya na wag na lang. So, thankful kami to Madam Franz na nagbigay ng pang-x-ray ni Yaya Hana to verify na rin kung saan talaga nanggagaling. Sabi nga niya sa live nung nanonood, sige sister, kalad ka rin mo na yan para makaklear lang. Well, thankful kami dun sa mga tao na very concerned din about Yaya Hana situation. Especially dun sa mga nakakaunawa at nakakaintindi na kanyang sitwasyon. Ayan, kung bakit ayaw niya magpa-x-ray, naiintindihan ko rin naman kasi baka iniisip niya panibagong expenses at gastos na naman. Meron pa siyang mga ibang obligation na dapat pabayaran. Especially yung loan niya from the store and sa kanyang motor. So, yun, hintayin na lang natin yung magiging result mamaya. Ayan, so natapos na ang kanyang x-ray. O, kamusta? Masakit? Ba wala naman, nakatayo ka. Pinahubad yung damit mo? Hindi naman. Ha? Manipis lang itong Okay. O, kamusta yung x-ray? Kailan daw natin makukuha yung result? Bukas. Bukas ng umaga? Oo. Okay, so bukas abangan natin kung ano magiging result nito. And thank you din kay Macaron. Sis, Shelly lang pala pa. Madam Franz na siya. Sis lang tinawagan. Kay Madam Franz for helping Kay Summer Yaya Hana. Maraming salamat sis. Maraming po
Salamat. Yeah, we will keep you updated regarding sa resulta ng kanyang x-ray. Let's go! Bababoom. Okay, so papunta na kami ngayon sa ospital para kunin ang result ng x-ray ni Yaya. Wow, parang hirap na hirap pa. Okay, so tingnan natin kung ano magiging result. Let's go! Okay, so now nandito na kami sa hospital at kukunin na namin yung result. So malalaman natin kung ano yung resulta ng x-ray ni Yaya Hana. Kailan si Macron. Wala naman. Hindi pa lang alam. So, hawak na natin yung result ng kanyang x-ray. So, actually, mostly, yung iba, pag nagpapa-x-ray, yun yung yung pinaka tag rito. Parang negative na yung malaking Dito, meron na siyang result. So, everything is okay. Congratulations. So, okay. Wala ka naman daw fracture sa, sa ribs. Okay yung lungs, clear. So, pero syempre, hindi naman porket okay yung lungs. Okay lang din na magsigarilyo tayo na magsigarilyo. Yung trachea, diaphragm, costophrenic, ayan. So, okay naman. Everything is okay, especially your heart. Yung puso mo daw okay. Totoo ba yun? Ito. Okay yung puso mo? Ito naman, bong. Hindi ka broken hearted? At higit sa lahat, ito yung final ang final na sinabi dito ay no demonstrable fracture. So wala siyang kahit ano naging damage sa loob or bali or sira. So congratulations. So may pakita natin sa kanila. Uwi na tayo o Uwi na tayo. uwi na tayo. Kaya naman yung... Okay, result. So, thank you so much, Madam Fran, Thank you so sister, for helping Yaya Hana. Okay, so, let's go. Let's go. Bababoom. It's DJ.